Company sa balita. Komentaryo. Aksyon Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Aksyon Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes, pitsa 8 na bulan sang Abril tuig 2021. Aksyon, Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal. Blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Aksyon Reports First Portion. Aksyon, Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, 5 ka mga kapurukan sa Tubuso gin-lockdown, voter registration sang Comelec Bacolod nagresume sa Abril 13. Gasolina nga ibulig sa mga stakeholder sa Tactical Motorized Riding Unit o kung TMRU, ginaplastar na sang finance nga opisina sa Bacolod, PNP, agod ihatag sa kapulisan nga miyembro sang TMRU. Balita nasyonal. Isyo naton karon nga aga. Adlaw-adlawon ko no, ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Jr. ang pagfile sinisang diplomatic protest batok sa China, tubtob ang ila barko nagapabilin sa Julian Reef nga nahamtang sa West Philippine Sea. Sa tong bulan sang Marso, nagfile sang diplomatic protest ang DFA batok sa China matapos makita ang ginabulubanta 220 ka barko sang China nga yara sa Julian Felipe Reef nga sakop sang exclusive economic zone sang Pilipinas. Halin sa 220, nagnubo ang kadamuon sa mga barko nga yara na lamang sa masobra 40. Una, ginpahayag sang imbahada sang China nga nagtinir lamang sang makadali ang barko sa lugar bangod sa malain nga panahon, pero dinsundan ini sang pahayag nga ila ang teritoryo base sa ila nga 9-dash line nga mapa, bagay nga wala naman ginkilala sang pungsod Pilipinas. Nagadugay daw nagalala ang kahimtangan, daw nagalala ang sitwasyon, samtang gadugay daw ako o nagidlang sang China nga ila na ang bilog nga West Philippine Sea. Amo nang problema. Kay kadamo sang ga-claim sini, samtang ang China ya nagplastar na sang tanan niya nga porsa, mga bapor niya sa among kadagatan. Daw madihado ang pila ka mga pungsod katulad sang Vietnam, kag iban pa nga nagaklayman sang among teritoryo. Pero kaklaro na niya nga ang pamatbat sang aton sini mga eksperto sa kadagatan lakip na sa iban nga kapungsuran nagasiling nga sakop ginaton ang among teritoryo. Kabudlay ugaling nga daw hindi kita makatindog sang aton kinamatarong bangod sa kahadlok bangod sang basi mamursabla kag magsiga mata sa pungsod China, disgrasya kita. Wala ta mahimo kung ang presidente pa, kabudlay na, nga itaya tagkabuhi sang aton mga soldado, kag mag-intra kita sa gira nga wala gid kita padaog. Inaya klaro, wala gid makita padaog sa puwersa, sa armas, tanan-tanan. Kag sa kadamuon pila ka pilo guro ang pungsod Pilipinas. Pero ang tawag nga away, hindi na tanan yang magbinumbahanay kita, magbitbi kita armas, kag maglinot hanganay. Awayo na ton paagi sa husto, kag
diplomasiya nga paagi. Ang balanta, kung sinong panag-iya matuod-tuod, ipaagi naton sa husto nga proseso. Hindi kay paisug-isugan ta lang. Mabudlay na ya. Ang mga bagay nga paisug-isugan ta, magka-crear ina siya sang hindi maayo nga resulta. Lantawa lang natabo, diyot dako lang, lumabay lang ang eroplano panggira sang Amerika, dako nga balita dayon. Nya basi mairitar ang pungsod China? Por Dios, por Santo. Kulba ang mabatyagan sang pungsod Pilipinas. Daliti, ginakabig man ni Presidente Rodrigo Duterte nga abyan ang pungsod China. Wala lang ko kabalo kung ang pungsod China nagkakabig sa aton nga isa ka matuod-tuod nga abyan. May mga regalo man siya mo. May ara man sa ginpadala nga mga bakuna libre. Donasyon. Amo na bla? Daw gapakita mga daw maayo man ang iya pagtamod sa pungsod Pilipinas. Samtang ganunar siya, amat-amat yaman ginasakop ang kadagatan nga ginakabing naton aton man. In cambio, hindi man sigurado gid sa kaalwan kag mga donasyon sa bakuna sa COVID-19. Kabay pa, hindi iniamo ang nagakatabo subong. Kabay pa nga hindi tapag ikambyo ang aton niya nga ginasakop sa donasyon nga bakuna sang pungsod China. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:08 na, morning na. Sa bilog nga dakman, wasang Bacolod, kamusta? Bilog nga probinsya. Bawa, hindi ba yung balita kahapon? Diri sa syudad sa Bacolod, isa ka massacre ang natabo sa isa ka pamilya. Daw, kasubo ang natabo kahapon. Pwerte, no? Sino maguna-una? Pila kadlaw na kag nadiskubrihan na nanimaho na mga bangkay dira sa barangay Tangob. Pwerte, lumupok ang balita. Isa sa pinakadako nga balita nga nagluntad dire sa siyudad sa Bacolod nga gin-cover ini sang bilog nga pungsod Pilipinas. Ang natabo nangin kontrobersyal naman ang siyudad sa Bacolod bangod sining massacre nga nagluntad. Samtang kamusta ya ang mga dalanon sa Bacolod? Kamusta? Medyo isaylo ta makadali ang aton igtalupangod sa pila ka mga nagakatabo sa Bacolod, mga presyo, agod bisan paano, temporaryo, balikan ta na karon sa aton isyo ang natabo nga massacre. Diri kita anay sa mga mulumag-an nga balita, mga presyo merkado, pila ka mga roll call naton sa tion sang kaagahon. Okay man? O, sige. Ang aton patrol nagalagulad na sa sini nga mga tiniyon, idulong nila sa aton anano ang nagakatabo subong sa siyudad sa Bacolod. Kamusta mga presyo? Aber, balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! Aksyon, Fred. Good morning sa aton mga kauturan. Good morning. Bayad ang tiyempo, Aksyon, Fred. Kahit pa paano yan, makabatsag na kita. Sa bisan gamay nga katugnaw, subong kaagahon. Tingko gani ba kung awalang ni permi kung kada kaagahon, Aksyon, Fred. Makabatsag ka katugnaw. Makabatsag ka man kahit pa paano nga pwede. Hindi. Base kon makatabinas ang sungad. Tindong na da kag pinata. Kag makapangapiaksyon, no, Fred, no? Kahit pa paano iyang makahatag init, kung na init abi sa sulok-sulok, makabadyag ka init sang lawas, paagiman kahit pa paano sa paghigop sang kape, Aksyon, Fred. Maayo man gani siling ko ba o kamayalan tanin ni kay mga previous days nakabatyag kita kahit papano sang mapaang tiyempo ba o kabay pa, Aksyon, Fred, kada kagahon okay na ni siya kaga makabig na bala, Aksyon, Fred, mangin maayo pirmi, no, ang lakat sang tiyempo diri sa syudad sang Bacolod. Kung pagalan taon ta, Aksyon, Fred, ang laragway man sang aton sining kalangitan, mayo ang tiyempo kapakita ang mga kabituunan sa langit
At the same time, Aksyon, Fred, ang haring bulan on a crescent moon. May kuan ni Aksyon, Fred. Siling ko gani kung mag-aangla ka sa bulan kay naka-crescent moon siya. Pasin pala may mga nagapungko ng mga lovers. Kung lang taon ta kay siling ko, baw ka namin lang taon sa bulan, Aksyon, Fred. The same sa Laragway, karon diri no sa syudad sa Bacolod. Kay ang mga dalanon masyado pagkatawhay diri sa syudad sa Bacolod. Pipila pagid lamang ka mga salakyan di pasahe ang nagabiyahe. Actually, nakalabay kita, Aksyon, Fred, kay nasa area sang Capitol Lagoon. And ginalantaw mo natin kung lang may ara nag-jogging. But this time, Aksyon, Fred, why pagid no, sa mga nag-jogging. Although may mga pipila kita ka mga kauturan ang nagapanglakaton this time while ang iban niya Aksyon, Fred, going man sa area sang regional hospital sininga kaagahon and while nagapanglakato ng mga ini iba nagapila amat-amat na sa may area sang regional hospital while ang iban diri nga mga salakyan di pasahe. At the same time, ang mga tricycles ang still parking man sa panghigaron. Kagina naman, nakita naman Aksyon, Fred, ang dalan along circumferential road kahit paano Aksyon, Fred, mayad na, no? Kaya ang asphalt overlay gina amat-amat gid, no? Diri sa syudad sa Bacolod. By the way, attention, sa aton sining mga kauturan, because anytime this week mag-amat-amat na operate man ang mga katapos ang highway patrol group para sa mga bike lanes balani Aksyon, Fred. So kay naka-interview kita kay Police Major Robelito Mariano, ang tagpamuno mismo sang highway patrol group. Suno sa ila, mag-strike sila sa syudad sa Bacolod kaya nagpadala na sa ila sang sulat ang DPWH requesting kung pwede hawanon o kung hawanan ang ining ginatawag tabal Aksyon, Fred, mga bike lanes. Kunti may mga bike lanes along sa dalan sang circumferential o may bike lanes man along sa may Sigasco Road kagang sa may area sang Mansidingan masami nga ginalabayan sang aton sining mga kauturan nga mga nagasakay sa ila sining mga bisikleta nga parts ng ila sining exercise. While ang iban of course going work ti nagasakay man sa ila sining bisikleta. Amo ni ang mga bike lanes nga ginakabig pala Aksyon, Fred, nga ginausar sang pila ka mga kauturan naton, especially ginahimo parkingan na lamang sang mga salakyan di pasahe, sa mga pribado nga salakyan. Sunod diri kay Major Robelito Mariano nga preparar kay anytime was na mag-strike sila sininga simana ti pangdakpon gid ina ining mga violators na nag-obstruct na sila sa mga dalanon. So isa ina sa mga bagay nga dapat pantayan sa mga nagapanag-iyaman sang salakyan. Ang iba niya kung ginabilin lang at ito nagabutang kay suno sa iya nagstorya naman sila sa tiabitaw kagang sa TMU is either ang ining mga salakyan niyang imuon kung wala sa driver, tihapos lang naman na iya, itowing, no? Kaya may taga-tow man diri sa syudad sa Bacolod, partikularmente ining mga katapo sa bitaw Aksyon, Fred, no? So, amo na yung mga balantayan ta subong kagawan. Ang patrol, naglalabay na sa dalan sa Burgos, by the way, attention, ang ining mga katapo, miyembro, sang IPM may basura pa ho diri sa area sang Burgos, partikular sa may basura tumpok naman. May ara naman Aksyon, Fred, sa may YMCA Dampi. Aksyon, Alvin, hindi bala nga daw sila gyapon ang itugyanan sa Bacolod sa pagpangakot sa basura. Yes, Aksyon, Fred, no? Kwan lang sila Aksyon, Fred ang gintugyanan sa gyapon. Galing kay ti amo na ning problema may ara pagyama basi siguro nalipat lang ni o basi tulog pa Aksyon, Fred, no? Mo gani nga daw kabudla ka damo reklamo haw. Oo. Ang halos bilog nga Bacolod ga reklamo sa performance sang IPM tinga nga sila gitagaan liwat nga Bani perting man. reklamo. Oo. Dapat i-review inasang syudad sa Bacolod, no?
Ang punto na dire kung gatuman lang sila sang ila sinischedule, wala gid problema. Kung maayo lang ang performance, ako yan nakita ko wala problema. Pero kung ang reklamo wala kagtuon na, may diferensya. Aksyon na Fred, no? Ang bati ko, Aksyon na Fred, sila lang gidya ang loan bidder mo. Solo nga bidder. Ang Wala IPM. inkwentro gali. Oo, inkwentro. Base balaya nga Aksyon na Fred na kuan ba lang iban? O may makontra sa ato, no? Ang grupo ni Nani, makontra ti istoryantes Nani. Hindi lang anay, no? Hindi lang anay mag-intra, kaya ko nang bahala sa imo. Isa ka mga bagay ni Aksyon na Fred. Hindi, ang punto nato niya, kung maayong performance, tinga nga punggan mo. No? Kung maayo mo lang ang serbisyo, amo lang galing daw hindi ko mentionyan, nga ang mga merkado gareklamo, ang pila ka mga barangay gareklamo, amo lang kung maayong performance, di okay lang. Pero kung amo sini nga daw kapalamungol kita sa agad text dere, agad reklamo nga wala mahakot ang basura kapanimaw ang syudad sa Bacolod, yun hindi ko mention yan. Iba mo nga reklamo ng Aksyon Fred. Partikularmente ang area sa mga subdivision Aksyon na Fred, no? Manimbalantayan ta kay iban nga mga subdivision, by the way. Total na istoryahan lang man ang IPM. May mga subdivision section na Fred nga talag silang ginasudlan. May isa gani sa isa ka simana ka isa. Ang iban nga mga basura nga ara sa kilid sang ila sini nga panimalay iti hindi malikawan nga may mga ido nga pangkuan man mo gaukay basura kunti galalapta sa mga dalanon na ang isa sa mga problema sa karon nga makabig ka bala Aksyon na Fred nga pagapot sa performance daw alaw performance Aksyon na Fred ang IPM CDC loan bidder ni sila Aksyon na Fred sa duha ka separado nga kontrata sa sulod sang 8 ka bulan. Ako yaw lagi ko bunggo kung sino yang magadaog sa bidding, basta may bidding okay na siya. Oo. Kung sino man ang manugakot sa basura, no problem para sa akon. As long ginatungdan ang ila obligasyon. Yes, basta importante diri nga gahimo sa kagaga-perform gid bala Aksyon na Fred. Amo gani ginpili sila para maka-perform kaga of course para makabigtaman bala nga ang kung istorya kita parte basura ti ang ila sining performance temprano pa dapat limpyo na. Kagawala na sa may mga basura makitaan man sa kilid sa mga dalanon. Aksyon Alvin, yes, sir. aring punto para panugyan para sa IPM. Kung may mga diferensya gani pananglita na bag down ng ila sini mga truck, pilagi man na magtawag sa mga waragwagan, ibutang sa kundienda nga mga information nga masiling okay sorry gid sa wala makot nga basura kay amo ini nga mga salakyan nagbag down pa, kinakaayo pa amo na blang nga may hangpon ka, amo nang kulang nila ang pagpalinton sa taga Bacolod kag mga kabaranggayan, kag mga subdivision gini makot ang basura, bangod may kabangdanan, ti kundi hindi ka magsalig. Mas maayo na Aksyon na Fred at pinaka-importante diri may information dissemination kahit pa paano ma-informar temprano pa ang ato sining mga kautura para hindi man sila magsalig gidya kagang iban niya mga basura nga amo ning schedule niya subong nga gabi malabay si IPM amo ning subdivision dati mga basura no butang nila ultima ora way paggali si IPM the following day siguro so dumtumang ko to Aksyon na Fred sa area sang Patricia sang una para matalupang danlang ang sang IPM o sang truck de basura ang ila sining mga higko bala sa kwan butang na lang nila Aksyon Fred sa mga puno sang kahoy ginapakabit lantaw mo daw Christmas Christmas decor kay tungod man sa performance sining IPM. But anyway, Aksyon na Fred, kabay pa, no? Makuha na ni temprano pa sang IPM Aksyon na Fred kahapon nga adlaw, no? Grabe man ang natabo, damlag pa Aksyon na Fred. Ining natabo sa syudad sang Bacolod, ining ginatawag tang pagpatay sining apat ka mga miyembro sang pamilya
diin nagkalamatay gidira sa area sa Gardenville, barangay Tangob diri sa syudad sa nga Bacolod nga ginkoveran gidya sa nga Aksyon Radio Bacolod. Ining kamatayon sining apat ka mga persona nagresulta sa pagkapatay diri kay Jocelyn Nobre, 59 anyos, si John Michael 35 kagini si Gemma Espinosa 69, ikaga isa pa ka 5-year-old 5 years old nga bata nga babae Aksyon na Fred ang napatay diri kaga ini ang ginakabig man sa karon Aksyon na Fred massacre sa area ng kuan Aksyon na Fred, no? Massacre sa area sang Gardenville sa syudad sang Bacolod Aksyon na Fred, no? So omni ang pila ka mga nakitan man naton kahapon kaysa follow-up operation sa mga kapulisan. May mga persons of interest naman ang mga kapulisan. And that is why sa follow-up operation sa mga kapulisan mismo sa Salvador Benedicto, din isa diri si nadakpan diri si kun isa sa mga gitimbitar abi sa mga kapulisan dining si Christian Tulot pagkuha sa iya Aksyon na Fred nakuhaan man sang ginasuspetsuhan shabu. So amani nga pila ka mga observation sang patrol. Ang observation sang patrol ang ginadulong sa inyo sang rekta sa patrol with aksyon na nikiraw ang kaaksyon nyo Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:23 na. Bangon ron oy adlaw na. Pulo paminsar na kamo kung ano ang manamit pamahawon karon nga kaagahon. Samtang do hindi mayong balita na tabo sa Bacolod, aber kalimtan ta na kadali balikan ta na karon dugay-dugay sa ikadua nga hutong sa aton pagpangalagad. Karon nga agaya tulo timpla kita pamahaw para ulo enjoy kita, no? Sa tagsa ka panimalay nga nagabukas na sang ila mga radyo morning. Ano ang inyo luyag pamahawon? Depende ina sa huyog sang tagsa ka pamilya. Ako iya karon nga aga pag alas 7 karon tapos ko programa diretso anay sa mga merkado. Mangusisa ta to do kanami luto putsiro bla. Bakal kada sang saging, patatas o kung kamuti man paitan pitsay sa kilo baboy abibaw porte putsiro daw mo nang luyag ko lutoon karon nga aga. Dali man lang na. Mga 30 minutos isa ka oras na kumayo ka magluto. Luto na siya, no? Namit nga kaon kahapon na bakal ko uga balingon ay oo sa pagkanapit sinanlag ko blaw di ko di barato kamatis subong damo kamatis mo sa lagun mo sa tapos kiaran kamatis buwes Bombay nang puti bala so sa pagkanamit sa bawan mo jutay hinanggop asos porte ang suyop portes pagkanamit o te pamahaw na muna. Sinong galuto da ga tampilan tuwalya? O sige na, bugtaw ron. Kay las 4:25 na. Una nga hutong sa aton roll call karon nga kagahon. Si Alex Buntisa hari-ari gid una gid siya sumulod. Kay Trin Marquez, good morning. Kay Michael Singolamayen, kay Rinaldo Riparo, kay Evelyn Pamusino, kay Gina Abilino Rodilia, kay Aida Alunan, good morning. Si Jubal Trinidad sang Kabangkalan, masamini siya. Gapadala tag isa kagatos ka star, thank you gid. Kay Jubal Trinidad, kay Jen Agravante, kay Sanso Jaime Alin, sang Houston, Texas. Kamusta das Texas? Kay Florencia Villacampa, sang La Union, kay Junior Pilahio, sang Singkang Airport, good morning. Kay Ibon Bosher sang Germany, kamusta da Ibon? Kay Sheila Alagos, kay Lisel Balwarte Banggiran, tamyaw aya bana, alin sa Daman Kingdom of Saudi Arabia,
Damo man stars, thank you gid. Kay Abi Gatso Tagarda Osido sang Kanduni. Kay Marlene Diaz sang Barangay Sumag. Kay Annelyn Nabalitan Ape, no? Siyang amunin namin nga panamyaw, nablang isa-isa lang para ma-ukumudar ko kamo. Kay Marisa Roquero sang Quiet, good morning man. O sige, Ariglado kay Yuditorta de la Piña Barbecue, upod sila kuno, ni Lula Yaturing, kay Josepina Francisco, kay Martin Aliling, good morning, kay Millie Oligo, kay Kelly Jilly, good morning. May lang nga pag-monitor, tagsagid, kakaagahon. Tuyag ko gid nga magtamyaw kag basahon ang tanan ninyo nga mga ginpadala o galing, limit-limit lang kita sa aton oras. Kay Christ Kiripol Javier Tanatan, good morning man. May lang nga pag-monitor, tagsagid, kakaagahon. Sige. Ariglado. Kay Banisa Mayo, good morning. Kamusta da sa Rochester, Minnesota? Baho. Amunis lang mga abyan naton nga wala gid nagkakalipatag sa kakagahon. Nagpadala 50 naman ka star. Amak mo na. Thank you gid. Ang mahimo talaga magpasalamat sa inyo. Kay Rinabel Gamboa, good morning. Morning. May lang nga pag upod-upod sa aton tagsagid kakaagahon. Amo na siling ko bala. Luyag ko gid tamyawon adlaw-adlaw ang inyo ginasulat. Hindi ko mahimo kay ang oras ko limitado lang sa pagtulotamyaw sa inyo. Kay Bilin Duga-Duga Hulgin Katalogo, good morning. Alin sa Mansilingan. Okay lang Kay MD Delgado, good morning man. Bao, si Barangay Captain Emilda Amilo Banguanga, Kap, good morning. Kita na kami sini sa Sipalay, no? Morning da Kap, Kay Mantas Task Force ba? Mantas Task Force, Porte ba? Sige. Ay, perting mga ngalan nyo. Kung ako sa inyo, kumplito nga ngalan, no? Para bisan paano okay lang. Nami gidya nga, hindi nyo pagsulion. Kaya kung sulion nyo, tanong pulos na kung tamyaw kita nga ginasuli ninyo ang inyo ngalan, no? Hindi nyo hindi mag-ilos. Kalain. Sabi nyo, di ko kabalo mag-hambal suli. Ay, kaulab ko maglab mailos. Sabi nyo, hindi nyo lang pagsuliya. Mabalik kami pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handorawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibun Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just Kay Kili Jili, good morning. Kay Imbong Jucampo, kay Elisa Iliganda, kay Diosdado Proponga sa London, England. Kamustang signal na muna sa England? Kay Jose Mungcal Torilla, kay Cory Bidaha sang Quiet, good morning. Kay Milili Oligo, kay ERG, kay Di Anton Diaz, basang Patria Village, sara na siya. Kay Jennifer Cortez, kay Gina Ojales Malat-Balat, good morning. Kamusta ang tikang sa panahon? Mauperte ka pa ang magtulotalite siya. Sus, pagkatapos, mabatyagan mo gid, gapalanupsop gid ang kainit. Di kay may low pressure area pa na. Nasiplatan mga 720 kilometro est sang hinatuan Surigao del Sur. Ang bilog nga Visayas maka-eksperyensya sang magalumon nga langit nga may pagtupa sang ulan o kon panaliti bangod sang localized thunderstorm. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan sa naaminhan na sidlangan ang mabatyagan sa bilog nga Visayas kag ang baybayon mangin mahinay makanay tubtob kasarangan ang pagbalod. Amo ina ang tikang sang panahon. Halong-halong lang, hindi magwantagid. Puwerte ang igo sang init. Sos daw masunog ang imo panit. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na. Oy, hindi magkalipat ha. Ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon nagapadayon sa Life Extension Clinic alas 9 sang agatom. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan inuig na nagli
tuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba.
isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Oh, morning. Damo ang raya ho Kay lovely Princess de la Piña sang quiet good morning. Kay Sansan Clo sang kingdom, nga kingdom ni? Kay ERG sang Dubai. Kay Mikaela Gilaran. Kay Jonas Trinidad Halober sang Sipalay. Kay Ilario Dako Aranico sang Barangay Pahanukoy good morning. Kay Warli Tunisia. Kay Leo Santuele Quirino, nagaupod man sa ato na, si Guillermo Clarito, ari siya. Kay Miriam Janet Delgado, Miriam, good morning. Kay Minerva Cuenca, kay Elisa Iligan, kay Jojo Zel, nagpadala siya, sing okon 75, 75 ka stars. Thank you, Ged. Morning na sa inyo. May lang pag monitor tagsagid kakaagahon. Puwerte, ulan ang ila sini panamya, okay lang Basta una nga porsyon sang aton pagpangalagad, ulo enjoy lang kita. Sa pila ka magpulo panamyaw, dugay-dugay, arang ka naman kita. Sa aton mga bulo balita, unahon talang anay pulo panamyaw, pila naton ka mga paid program, para pagkatapos na kundi medyo ulo arangka na kita. Ano man niya mga balita nga maestro kuno ang presidente niyan dia di tuod na. Ini mga balita blangay di tuod agad yo palupad ay ano maning pila naton ka mga kauturan. Ang husto nga balita among ipalinton ta. Pila kadlaw hindi na kita mapatihan. Ang mga panos sa kag palpak nga balita, mga fake news ya among inyo sini ginapagwa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Relax kamo dira, medyo pulo pangapi kamo dira, marelax man ako dire makadali pagkatapos ini. Ang inyong mabatian isa... Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas?
Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination!
Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila.
Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, ehersisyo ang pila naton ka mga kauturan karon nga kaagahon. Uy, ang sainubako no pwede na itoslok sa mga senior citizen. O sige, pabakuna na kamuda. Mas temprano, mas maayo para pagbakuna first dose, ulat ka pila ka semana, second dose naman. Sige, tuduan ta patoslok base pa malang mag-iskirda na si COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Masunod nga roll call kay Lurito Armas Bidaha sang Narawis Sinigaran, good morning. Kay Banoy Bahande sa Purok Kabukiran Takuling, kay Huma Lumina, kay Melchorita Perer, good morning. Kay Ronaldo Giroy sa Ngadumanan, kay Rian sa Balya Tihada, kay Maria Luz Arihaldo Makunat, kay Luwila Siason, kay Teresita Luxenda, good morning. Si Runa Rehida Traba Araman, si Irene Marquez Mangilan, si Dilia Liabe, si Nilida Armintia sa Dubai, nagaupod sa aton, kay Pelinura Oliveros, kay Ros Villanueva Lopez, Ros Lopez, kay Hasmin Roldan Rabilio, kay Espinosa Rachel Ann, o kon Ann Rachel Espinosa, sang quiet gaupod man sa aton, morning. Kay Richard Arizobal, kay Manjo Arniho, kay Babes Navarro Ortales Maligwas, good morning. Sang Purok Tangkong, Barangay City, kay Aluna Andigan Git, good morning man. Damo-damo sang nagaraya nga mga ngalan karon nga kaagahon. Si Judge Nap Diamante kabugtaw no. Kay Bitilaw sa Binalbagan, ba si Ruben Tampos kabugtaw naman sang LTO, morning sa inyo. Si Raul Alibuga galadlad naman kuno sa Baligya daw. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, good morning. Tira kay Marvin C, kay John Hidalgo sa Manapla, kay Pare Erneng Hurilla, kamusta? Kay Paring Istoy Querido da, kay John Agustin family sa Kawayan. Ba, puwerte ko no, sa Sabado, Jowen Celebration. Dua ka may kaadlawan, ba, puwerte. Si Paring Nick Barca kag si Don Roger Aguirre, puwerte ni nga selebrasyon. Okay, mabalik ako pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyong, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan
peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, SalangaNo nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mapalagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang aksyon. Daw tatlo gikadalag ko nga mga personalidad ang mahimo nga basbasan sang administrasyon sa tuig 2022. Madalagan presidente. Kanday sinu ini sila. Talakayon ta karon sa ikadua nga hutong sa aton pagpangalagad alas 6:30. Ba si Imbino Barumbado per tingala niya ba? Nagpadala sang 50 ka stars. Si Rinaldo Giroy, 45 ka stars. Purte. Kay Bambi Saiko Sampalawan, good morning. Si Noel Amar, good morning man. Kay Banisa Mayo, kay Boy Yulingo sa Madalagan. Kay Lily King, good morning. Kay Utay Benedicto, happy birthday kuno kay Toto Castro, sang Bangga Bagol. Happy birthday man kay Mercy Grijaldo. Kay Moon Lisay sang Hinigaran, good morning man. O, standby. Mabalik ako pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan?
Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakuna. Andro, good morning. Kay Lunila Tarusan, sang Purok 20 sa Alangilan ga monitorman, si Andrino Comida Botanas. Good morning. Dire kita na yun, ngapikapit para mabulupagsik ang lawas. Dr. Alfred
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16, dire kita. Mga balita na ton sa porsa sa aton kapulisan, gasolina nga ibulig sa mga stakeholder sa Tactical Motorized Riding Unit o kon TMRU, kinaplastar na sang finance nga opisina sang Bacolod PNP. Agod ihatag sa kapulisan nga miyembro sang TMRU. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Aksyon, Fred, good morning. Report kikan sa Bacolod City Police Office. Yara na sa Bacolod City Police Office, Finance Office, ang gasoline coupon para sa Tactical Motorized Riding Unit o kon TMRU. Suno kay Bacolod City Police Office Tactical Motorized Unit Team Leader, Police Lieutenant Rondel Tapang, ginulat nila nga mahatag sa ila isa-isa ang gasoline coupon nga sadtong promesa ni Mr. Frank Carbon, ang presidente sang MBCCI. Suno kay Tapang, Aksyon Fred, dako ang mabulig sang gasoline coupon halin sa MBCCI para sa ila Police Visibility Patrol agon mapaluntad ang katawhayan sa syudad sa Bacolod. Ang monthly operating and other expenses o kon MOOE. Amo karon ang ginagamit sa pagtugong sang gasolina sa makapulisan nga na-assign sa TMRU. More on this, yaring palayag ni Tapang sa interview sa Aksyon Radio. Actually, na-receive na sila ng finance. So, tinatanong nyo na ako, may arrangement na. Kasi pabala na load sa amin. Sina-arrange ka lang kayo told you before. Para sina-arrange ka lang sa the police station. Kaya dapat hindi na pa cut mo. Arrangement sila, bali kami na mag-advocate sa the police station. Kami nilagbook ang mga motor namin na ito raw, issued motorcycle, issued the government and the local government. Ang mga sa itong lugar nila doon sa the police station. Kasi kami wala pa sa amin. Pero I think approve na siya. Na-arrange na lang karon sa management yata sa mga police station. Pero estimate mo sa isa ka semana, ito yung motorcycle, so between 5 liters to 7 liters kada semana mo. Or 5 liters maybe kada isa. Kada isa ka semana. Kaya so estimated lang magamit sa motorcycle. So hindi naman dire-diretso ang aming motorcycle movement. Kaya convoy point naman kami pa. Gaya conducting Atlantica. 7 liters. Estimate na siya kay there are times na sabi, kung mangtuligan, medyo malayo, tumag, so 5 to 7 liters per week with motorcycle. Eh, hindi dapat saktang ihatag, direct nila isang gasolina. Hindi ibibigay sa mga tao po sa gasolina, doon sila mag-target sa gasoline station. Eh, siyempre, ano pa na sa management po. Pero mga follow-up naman sa amon nga pinan, eh, sama na mag-decide doon sa ating mga stakeholders, hindi na kami pwede directly doon. Pero channel ho kami sa mga demotions na gano'n, channel at saka documentation din para sa mga reference kami na nag-ingatag sila. Police Lieutenant Rondel Tapang, Team Leader sang Tactical Motorized Riding Unit sang Bacolod City Police Office sa interview sang Aksyon Radio. Ang ining report, ginadulong sa inyo sa Kalawan sang Santol Plus Herbal Soap, puno sang whitening formula, batok sa mga dark spots. Santol Plus Herbal Soap, epektibong habo Report gikan sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Kay Jocelyn Liboon Dispoho, good morning. Kay Ben Bagatila, kay John Sibalyosta, kay Jason Saruna sang Rick Rio Pontevedra, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamati ang lamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Patayon
Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalam na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Bishop Emeritus Vicente Navarra. Kay Warren Ortiz, good morning. Kay Mary Grace Silva Katagi. Si Neil Brian Baluiso, Arisha. Si Imbong Jocampo, good morning man. Diri kita anay, sa aton mga utod bala kon may kapan ka nga bukol sa lawas daw hindi ka mapahamtang. Kaysa una ti ensigida pa operahan, labi na gid kon guiter ti ari sa liog ni mga tumor bukol sa baga. Ang pagpaopera mayo man. Ugaling mo lang na may agi. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito.
Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong... Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw 11:36. Una nga bula, resulta 11 kag 36. Second draw 22:7. Ikaduha nga bula, resulta 22 kag 7. Third draw 28:3. Ikatatlo nga bula 28 kag 3. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita. Ang jackpot 89,257,302. Ari ang kombinasyon in any order. 44, 15, 38, 36, 7, 39. Resulta sang 645, 44, 15, 38, 36, 7 kag 39. Sa ilo kita 655 ang jackpot 29,700,000. Ang resulta in any order 38, 15, 27, 13, 53, 8. Resulta sang 655, 38, 15, 27, 13, 53 kag 8. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:28 na kay Arman Regalado. Good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala.
Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ang dokumentong ito ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards. Skit Magilan sang Barangay Matabang. Kay Milagros Morales sang Maaw, good morning man. Dire kita, balita na ton sa City Hall, voters registration sang Comelec Bacolod, mag-resume ko no sa Abril 13. Detalye si upon ki Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Bago Aksyon Fred, tubtub karon nagapabilin nga sirado pag-suspendido ang voter registration sang Comelec Bacolod. Aksyon Fred, ini matapos nga una na gin-report nga may pila ka mga empleyado sang Comelec Bacolod ang nag-positibo sa COVID-19. Ginapahayag Aksyon Fred ni Bacolod Elections Officer Attorney Katrina Trinio Kanya nga sa Abril 13 pa magabalik ang voter registration sa Comelec Bacolod. Ini apisal Aksyon Fred nga may siyam ka mga empleyado sa Comelec Bacolod ang mayara na sang negatibo nga COVID-19 RT-PCR test result, pero luyag nila nga patapuson na ang 14 dias nga quarantine period Action Fred nga magatakop sa Abril 12. Gain pahayag ni Attorney Kanya nga nagapabilin sa gihapon sa 7 ang COVID-19 cases sa mga empleyado sa Comelec Bacolod, pero naga-improve na Action Fred ang ila sini nga sitwasyon. The Comelec office na is still closed until April 12. So, by April 13, siguro ma-resume naman kita sa aton nga registration because matapos naman na ang amon nga 14 days na quarantine. Nabatian si Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Kanya. Santon Plus Gold mga kaksyon, inyong pinaka-epektibo nga food supplement nga all-in-one ang benepisyo. Santon Plus Gold. Rekomendado ang Santon Plus Gold
Grashi Mushroom Extract. Life Extension Coffee Mix, mabakas Life Extension Clinic sa GIS7 Building, Lacson Street, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang ka-action nyo sa Bacolod City Government Center. Aksyon, Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na. Kay Rowena Castillo de la Cruz, good morning. Kay Rodelyn Alvarez Bayabado. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw na ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y SalangaNo ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat
serbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, palasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. 5:42 na. Kay Romila Ilostre Aribalo, good morning. Kay Fatima Camarista Gilasing, kag kay Idila Oso, upod lang ni Nanay Isabel, naga-monitor. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kami. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna,
Kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa Ande saludares kay Francisco Guanco. Muning sa inyo upod-upod lang kita, tagsa kaaga. Mga blatter entre pagkatapos ini. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolon nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y SalangaNo nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Philippine Standard Time, las 5:53, kay Robert Rumada, kag kay Sweetie Reyes, good morning man. Diri kita ho, Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54. Dire kita. 5 ka mga kapurukan sa Tubuso, gin-lockdown, oy. Balita Kapitolyo. Detalye pod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Isa man ang banwa sa Tubuso sa mga lugar sa Negros Occidental nga nagatutok karon kag nagakampanya sa doble para mapunggan kag mapaganhagan man lang ang sunod-sunod nga pagdamo sa COVID-19 active cases. Kahapon si Mayor Richard Hauhuco ang nagpatigayon sa briefing sa pila ka mga residente sa diindigin desisyonan ang magpaydalom sa ginatuwag nga granular lockdown sa 5 ka mga purok sa barangay Bugang. Umpisa ini kahapon Abril 7 tubtob 13. Ini nga purok among Malinawon, Malipayon, Pag-asa, Tupas kag Bagong Silang. Ginpasiguro pa sang alkalde nga may nga kaigo nga supply sang kinahalanon sang apektado nga pamilya nga igahatag ang lokal nga panguluhan sang Banwa. Sa ulihing nga record sang Municipal Health Office sang Banwa, may 7 ka mga local transmission nga na-record sa barangay poblasyon Banwa sang Tubuso. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hedopoya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Ulayon kita, mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred Natala nang igapa idalom karon nga adlaw sa forensic investigation. Ining si Christian Donda Tulot. Matapos ka nadakpan sa mga kapulisan kahapon nga adlaw sa Salvador Benedicto ginatudlo persons of interest sa pagpatay sining 4 ka mga persona sa Gardenville Subdivision Barangay Tangob diri sa siyudad sa Bacolod. Sunod diri kay Police Major Jory Berto Tuyo sa mga kapulisan nga makakuha pa sang dugang nga mga ebidensya in relation sa natabo nga krimen pagkukan na pagpatay kanday Jocelyn Nombre, John Michael Espinosa, Gemma Espinosa kag ining isa ka 5 ka tuig nga bata nga babae. Dugang bagid din nga balita aksyon na Fred kinaresto ba na kagabi ining ginaligar drug pusher sa bypass operation nga natabo alas 7 pasado kagabi sa barangay 3 diri sa siyudad sa Bacolod. Ang nadakpan diri kilala kay Christian Puerto, residente ni isang purok sere sa South Barangay 3. Din nakuha sa iya inintat 2 ka plastic sachet ang suspected shabu
more or less 36,000 ka pesos ang balor sang suspected shabu. Reports ng patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon. Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:57 na. Kay Lisa Castellano Parungaw, good morning man. Dira kay Dennis Richard Tibor Ruma, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y SalangaNo ang kalintangan. Responsable at pagbalita. Mahilom. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Dale Salazar kag Aksyon Eddie Naboso. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,